Yan mga ka-aksyon, sa muli, pasensya po sa power interruption. Eto, balikan natin si Dina. Dina, magandang hapon sa muli. Magandang hapon din po. Ayun, Dina, masaya ka na ba ngayon dahil sa mga binalita sa iyong at binigay sa iyong pag-asa ni Gerson Alvarez ng Ako Bicol Party List? Masaya po. Ayun. So, maraming salamat Dina, no? At ang hiling po namin ay gumaling na po kayo. Huwag po kayong mag-alala. Kasama po namin kayo sa aming panalangin. Salamat po. At ito mga ka-aksyon, mamamahagi na muli ang aming programa ng 500 pesos para sa aming mga masugid na taga-subaybay. Huwag na natin patagalin pa at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Hello, magandang Hello. hapon. Good afternoon. O yun. Ma'am, matanong ko lang, ano po yung pangalan mo, taga saan at ilang taon ka na po ba? Parang Ramos Damas po po, taga-Galang Bali po. Ano yung pangalan mo? Parang Joy Ramos Damas po po, ma'am. Parang Joy. Parang Joy, oy. Parang Joy po, ma'am. Ano? Aran Joy. Parang Joy po, ma'am. Karen Joy. Karen Joy. Okay, nanonood ka ba ngayong mismo sa ating live? Opo, sir. Okay. Ano nang hanap buhay mo ngayon? Meron ka bang hanap buhay ngayon? Nag-aalaga po ako ng anak, sir. Wala po akong trabaho. Pero araw-araw ka naman nanonood ng live ng Tabang Ora mismo. Opo, sir. Ayan, matanong kita, Karen Joy, sabi mo nag-aalaga ka ng mga anak mo at wala kang trabaho. Ang pag-aalaga ng mga anak, trabaho po yan. Opo, ma'am. Okay, so lagi ka bang nanonood ng aming programa? Opo, ma'am. O ngayon, matanong kita kung talagang nanonood ka, ano yung masasabi mo sa natunghayan mo ngayong hapon? Maraming salamat po. Ay. Karen Joy, hindi mo kami madadala sa ganyan, ha? Tinatanong kita kung ano yung natunghayan mo sa aming programa ngayon. Karen Joy, Ma'am, ano yung napanood mo? yung ginawa ng ito yung ginawa. Yung ano? Yung ginawa ng takot ng pwede yung ginawa na magsalang ma'am. Wala kami Ma'am, naintindihan. nasa tubig ka ba? Nasa ilalim ka ba ng dagat o nasa loob ka ng drum? Medyo malabo ang signal mo, ma'am. Pwede ka bang lumabas muna? Ate Karen, sandali? ano yung naintindihan mo sa programa namin kanina, episode? Karen, in-slice mo na yung ano. Karen! Hello, ma'am. Hello, ma'am. Ano yung naalala mo? Ano yung naintindihan mo? Ano na yung nakita mo o narinig mo, natunghayan mo? Ginawa yung takot. Basta naintindihan ko, partner, yung ginawa ng tanod. Sige, pasok na yan. Maraming salamat, Karen Joy, dahil ikaw ay talagang nanonood sa aming programa. Congratulations! Ikaw yung maswerteng napili na mabigyan ng 500 pesos! Maraming Maraming salamat din po sa inyo at advance Happy Valentine's Day po, Nanay Karen. Thank you so much. Ayun, thank you so much. Naintindihan pa rin natin, partner. Tulong mo po sa amin lahat. Opo, maraming salamat din po. Huwag niyo pong ibababa yung telepono dahil kakausapin pa rin po kayo ng aming staff para malaman niyo kung paano niyo matatanggap yung 500 pesos. Sige po, ma'am. Yun, biglang luminaw. Luminaw na nung maibibigay ng 500 pesos. Ayan mga kaksyon, tuloy-tuloy ang pamamahagi ng tulong mula sa aming programa Malay Nyo. Mga kaksyon, kayo na ang susunod naming matawagan. Para sa mechanics, panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon! Dahil buwan na naman ng mga puso, ang aming programa ay mamamahagi sa inyo ng saya. Upang maswerteng matawagan sa aming programa at mabigyan ng 500 pesos, simple lang ang dapat ninyong gawin. Una, dapat nakafollow ka sa social media pages ng aming programa. Mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live episode kada Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo,
Sa aming live episode, mag-share, like at comment ng inyong opinion tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook account, pangalan, address at contact number. Kaya ano bang iniintay ninyo mga ka-aksyon? Ayayin na ang buong pamilya at manood sa aming programa. Happy Valentine's mga ka-aksyon! At iyan ang ating mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Cubicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. At hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon.